Hindi nagbaho eh. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. What's up sa inyo mga kalapog, no? Good evening, good morning, good afternoon. All around the world, mag-ingay! Ay, stop. Way naglangas. Yes. This is our very first vlog sa year 2020. First vlog na mo is sitting video. Okay, namin testingan yung mga pagkaon di ay nga mga imported foods. Ay di siya yung food. Kuha na siya snack. Thai snack. Uy, among snack di ay kay gikan sa Thailand. Nga gidaan ni Missy. Sorry ka. So namin mga pagkaon rin no ay snacks day. Nanaboy balik dari cellphone. Namin mga snacks na among testingan ng pagkaon. 5 na siya kaklase. Ay 4 na lang. 4 na lang siya kaklase sa snack. Pero usara yung pangan, bento. Oh, import na, galing Thailand, oh. Kasabot mo na yun ang isusuwat na. Oh, sorry ka. Oh, kasabot mo na. Daplin din. Ang meaning na kani, hugawag ko kuna ko eh. LUL! So, wala yung masabot, bro. Upat niya siya kaklase. Okay. Usara niya siya snack, pero upat ni ka klase. So, namprek Thai original, hot and spicy, sweet and spicy, and lastly guys, super spicy seafood. So, ato na yung yan. Before na ito proceed sa pagkaon, no? Ako na i-explain na yung sa gikuha na ng bento. Ako yung search sa Google kay para may mawag yun na to if safety man siya nga pagkaon. So, bento niya ay kay popular din siya nga seafood snack sa Thailand. Unya, gilab din siya mayo sa mga foreigner consumers kay lagi unique kuno kayo ilang snacks dito kay tungod sa kayo unique ilang spicy hang kayo. Yeah, crispy kuno kayo ni siya. Oh, kadungog mo. Approve. Oh, crispy kayo. Basta mo ito siya. Kuha niya sa seafood din siya, no? Seafood niya. Kasi spicy hang kayo. So, dahil na magdugay, let's go! Yes, sir! Yes! Mag-start na ta! Ako mong unahon nga kauno, no? Kay kaning namprek Thai original. So, amo nang ablihan, no? Mukbang na siya, mukbang! First time sa mga... basta. Istingan na to, Vin. Dada. Tara! Bento! Hindi siya bento, ben 5, kilimaw. Ha? Binto ka lang. Inoy kami. Ha? Hindi nagbaho eh. Hindi ba na? Timuta kayo ni May. Nangibaw ko. Bito, kuya ulit ang suda na no, kinara si plastic. Bi, atong testingan. Kaya daw na. Uy, dungan niya, dali. Ato mas sa kamera. Ato na ba? Apil, bitaran? Oh yeah. Taysa. Taysa. Allah. Tingilot. Ay, baho. Wala, di ko makita. Magmanok ka na tayo. So kanina kuha kay ang original eh. Namprek tayo original. So tanawa mo reaction ko unsa gig baho pala daan kay baho naman. Sige. Sige. Atay atras ka. Wala ko makita. 1, 2, 3, go. How's the taste? No, wala. Gawin niya baya lang. Wow, sige gyapon. Jilo. You're the best. Spicy gyapon. Patilawid ako gamay. Lami man. Ang baho lang yan. Squid gani. Accepted. Bahong kuan. Buong buo. Hindi po buong buo. Tara, man.
So, next ha. Next is sweet and spicy. Oh my God. Feeling ko mauro naglami. Ang nakalay lang, sweet lang siya. Pero di siya sweet sa kuha. Kaluod! Simuta. Wala lagi pusit lagi sa. Sige, mau yapon. Ang baho. Yapon, bog yapon. Pusit din ni Dek. 1, 2, 3. Go! Grabe. Lamang magyapon. Murag nagkakaog chewing gum eh. Murag squid. Hello, Inoy. Oh, ka na? Oh, Ang bagay ka na. Murag patros nga. I feel sweet. George, may reaction? Wow, gini. Round 3. Kani. Ibento na to sa iba. Hot spicy. Hot and spicy. Abihan yun ulit na? Spicy. Ano man niya? Sweet and spicy. Hot and spicy. Kani hot and spicy. Hot and spicy. Let's go. Ako ang giganis tanan. Let's go. 1, 2, 3, go. Ako may kinuwitan. Wanihan lang mo. Murag ko lang. Ang hot and spicy, wait ako. Wait hang, lang hot and spicy. Ano ka naman ka ng suka, George? Sonic Hop. Inyong hot and spicy. Dili hang. Ang kayo ng original. Nabali mo siguro lipat bro. Buntan ako. Wala na tawala mo, basta dilang ba? Okay, last nga mga Brian. Super spicy God, super spicy. seafood. Ang iundo. Oh, wow. Tagan na, oy. Nataro kay laham ni. Buong tayo ko, no? Uy! Kani! Super spicy. Super spicy. Last round. Baho. Inoy. Simuta gigil. Inoy. Doon gigbo. Simuta sa kani. So. Simut. Puro sili na gini. Simuta gig. 1. Let's do this. 1, 2, Baho. tay. Baho. Tay. Alang gani. Lah, Hala kayo? May sili. sili ang malasa na. Gamay na lang ko eh. Huwag na kulbaad ko. Dili na squid ang mga lasahan. Sili na. Sili na gid. Lah. Hala. Umi. Ngip. Oh, okay. Bro. Samyak. Ikaw na daw. Dinagyan siya ko ang sili na. Namula lagi. Dili na ka ng squid. Dahil man kanon. Pabayag ka. Tagawan mo. Pwede. O, tagan ikaw. Super spicy. Gamay lang. Ma-effect. Yan, dadadriyan ba yan? Dadadriyan. Oh, pala eh. Bukod, tigigil ko na ako vlog. Gamay. Kaya ako naman. Mamalasa sa mga relasyon. Nay. Kani pamalasa sa mga relasyon. Kanitang
check lang may, dili na sa... Initas na. Dito, magwala na ilaw sa... Hangin. Nagdilaw ka niyo? Hangin. Dili oh. Hangin. May ni pagkaunis to. Okay, malo. Mga amiga rin ba nga kontra karon ba? Kakalo, pagdala ang tika kung saan mo naganahan dyan sa kaniang upat. Wa ko'y naganahan sa tanan. Kay baho. Kay sira ang ganahan. Kaluod! Bitaw lami ako ang original. Bitaw, original. Mas lami ang original kaysa aning super spicy nila. Kaya kanin super spicy, dili na si... Ilabay niya, uhot doon. Uhot doon. Challenge niya, uhot doon. You! Yuck! Woo! Sarap! Surrender! Di mahurot! Woo! Yes! That's it for this vlog. Thank you for watching. Please, subscribe na yung taon mo. Please, katong bago sa mong channel, and don't forget to like, comment, share, and subscribe. Only here in OPLOKTV. Hindi na lang ko ito mga vlog eh, no? Hanggang sa muli, Chicken Pox! Peace!